mga ka-venture! This is Lynn, your EntrepreNanay. Welcome to my YouTube channel. Hi mga ka-venture! Sa last video po natin, nakasama natin si EntrepreNanay Camille at nalaman natin kung paano nagsimula at lumago ang Shopee business niya. Ngayon, para sa mga nanay o kahit hindi nanay na gusto magkaroon ng Shopee business, tutulungan namin kayo para makapagsimula ng sarili niyong business sa Shopee. First, kailangan mo muna ng Shopee app. Pumunta ka lang sa Play Store, then install mo ang Shopee. After ma-install ang Shopee app, pwede ka na mag-sign up para makagawa ng account. Pwede mong gamitin ang iyong account para bumili ng items sa Shopee at ito rin ang gagamitin mo para makagawa ng seller account at makapagbenta ng items sa Shopee. Pwede mong gamitin ang iyong personal number, Facebook account, or Gmail account para makapag-sign up at makagawa ng account. Kapag nakagawa ka na ng account, pwede mong i-update ang details na kailangan para makapagsimula ka ng iyong business sa Shopee. Pwede ring itap mo muna ang Start Selling at saka mo i-update ang other info. Kung sakaling may Shopee account ka na at hindi mo na kailangan gumawa ng account, dito sa Step 3 ka na mag-umpisa. Para makapag-post ng mga items na ibebenta mo, itap mo lang ang Add Products at ilagay ang lahat ng details na kailangan para maging available na sa mga buyer ang items mo. First of all, gusto ko muna magpasalamat sa lahat na nag-subscribe sa channel ko. Dahil inabot na natin ang 300 subscribers, magkakaroon po tayo ng giveaway. In cooperation with Lb.Obsession, ang online selling business sa Shopee ng ating unang guest, EntrepreNanay Camille. At Casa Elisa Guest Room. Mamimigay tayo ng 10 items mula sa online shop ni Camille sa Lb.Obsession. At isang complimentary night good for 6 person on a weekdays at Casa Elisa. Para sumali, i-follow lamang ang Lb.Obsession sa Shopee, i-like ang Facebook page ng Casa Elisa at mag-subscribe sa aking YouTube channel, EntrepreNanay. I-like ang video kung saan in-interview si Camille at siguraduhin na panood ang buong video dahil dito magagaling ang sagot sa tanong para magkaroon ng chance manalo sa ating giveaway. Be sure na naka-like and follow sa Facebook page natin na EntrepreNanay. Kapag nagawa niyo na ito, i-share lamang ang video ni Camille, EntrepreNanay Camille Pandemic Blessing. At ilagay sa caption ang sagot sa tanong na ano-ano ang 3 bagay na ipinayo ni EntrepreNanay Camille para sa mga nanay na gusto rin magkaroon ng sarili nilang negosyo. At huwag kalimutang ilagay ang mga hashtag natin. Hashtag EntrepreNanay at hashtag Pandemic Blessing. Sa susunod na upload ko ay i-announce ko ang 10 winner ng short or t-shirt from Lb.Obsession. At ang mapalad na mananalo
ng 1 complimentary night, good for 6 person, sa Casa Elisa. That's it! See you on my next video! Okay. Ang bait mo niyan, tita. Ayan, Ganyan ka na lang. Ganyan ka lang. Ganyan Yan ang ka gusto lang. ko, yan ang gusto ko.